Kanina. Saan tandaan dito? Ganda yung bababa. Dito na. Ang labas natin dyan sa pool na. Sa pool. Sa pool na tayo dyan? Sa pool. Lightman. Saan may nalagay? Tama na yun. Lightman! Dalawa kayong lightman ah. Sinasayang dahil Ano na nga, Chok? Hindi. Tayong dalawa. Wala mo problem na yun. Ito, huwag kang dalawa na lang dyan. Sige, gusto na. Papatayin ko na nga ito kasi nga ala na ito. Ito na yan. Lobat na yan, wala na yan. Ay, bababa na naman tayo sa hagdanan. Pababa na tayo mga chong. Ando sa akin. Hindi na pumanik tayo sa Oo. napakatong spiral na. Katantagos nito is swimming pool. May maliligo ata. Matibay ba siya? Oo nga. Diyan ang daan natin. Saan? Yan, iikutin lang natin yan. Sure? Oo, paikot lang yun dito. Dito yung talaga. Ay po, palumubog. Wag lang, baka may mahulog. Hindi niya may nalunod na bata. Dito. Oh, ito yung Tabi-tabi po. May ano ako pare, may tropa akong dito taga Loon, lokal. Diyan pa siya natutol lumangoy. Dito pa siya nag-swimming class dati. Ah, ganun. Nabutan niya pa maganda tong resta. Ano? Dito tayo. Ngayon daw sobrang nakakatakot na ibang iba na doon siya. Ano to, pare? Mas karding na. Inaalala ko yung ahas daw eh. Nandiyan niya eh. Nung wala. Tulog. Yung swimming pool mga chong oh. Lightman. Yan ang swimming pool. Yan mga chong. Yan. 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 Gasang ito bata. Kala ko yung swimming pool. Yun. May bulig na ata rito. Ayan, swimming pool mga chong. Ilang feet yung lalim nito? Yung kabila na yan is 7? kwarto pa rin. Yung kabila. Grabe oh. Ganda oh. Ito ano. Horror. Man. Ang lupit. Okay lang, sige. Ayan, kabilaan yung kwarto mga chong. Napapagitna ng swimming pool. Oh, swabe, baka mahulog ko naman dyan. Handaan. Ba't ba nandiyan ka? Ba't ba madali ka? Madulas ka pa dyan. Ang dulo ko na naman to. Kabisado na. Ang luloko na naman to. Oh, mas malakas pa yung ano ko dyan eh. Wala nga ano. Yung cellphone. Ha? Yan tayo sa kabilang. Dito tayo. Ayan sa kabila. Oo, damo yan ah. Ahas. Damo yan. Men. Yung ahas nga. Dun. Magandang park. Eh lang, tawid-tawid na yan. Makalabog dun ah. May kumakalabog doon. Makalabog dito, amigo. Ito dito na lang ngayon oh. Oh, yan. Ayun, bangko oh. Kasi madam. Putulan daan dun eh. Madam mo. As. Gusto tayo rito mag-gusto. Baho. English eh. Baho naman. Mas maganda ito sa kabila. Kayo puwan doon eh. Oo nga. Wala ba yung hindi dyan? Kahit yosi man lang saan. Lasa. Nalasa na ano, tayo na ano. Kumakapit na yun oh. Boss, bagay na hindi na candy. Ano ba? Meron ka naman. Ayan, thank you. Wala na ano. Ito, pinakita ko pa. Oh, sakto ka men. Siyempre. Tatlo lang. Saan? Singer. Kami na nga dito sa may kabila. Kumalabog dito, boss. Sabay namin. Bago yung parating ngayon yan. May kumalabog kami, dalawa na kami dito. Ni Boss Cardin. Wala kasing kalabag, boss. Ito ba tayo ba? Ba't kayo CR?
May tae pero walang tao. Dito na. May kumakanta rito eh. Pare, mamaya ka na matulog. Nakakita ka na naman ng double dick eh. Kaya mo po dyan, baka may tae yan. Aljo. Pre, tapat mo nga ron, pre. Flashlight mo. Habang nag-worship tayo. Ano? Lumayan natin dyan. Ito dito. Legit natin. Tapos, tama ako ng passport. Dito tayo, pre. So, mga chong, nag-ano tayo rito. Maligo na lang tayo after dito. Kala ko tao to eh. Shift tayo rito sa Tao ba to? malapit sa pool. Yan. Ayan. Ni Cardig. Kailan. Ayan o. Kung makakausap natin. Pare, dito mo. Kasi gamit niya ay yung ilaw. So, ilalagay din natin yung ilaw. Sir, ito tignan mo. Ayan. Ayun ang tao. Yun o. Sa may pinto. Ayun sa may picture. Yun o. Lapit mo. Sa pambanyan. Pinto na ito. Isa ba? Kabila. Yan. Yun. Ayan, pare. Ako ka mo. Hindi parang pigil. Yun ba? Yun mismo. Oo. Oo, yun. May si Jen. Di ko nga nawala. Yan. Parang Ay, sino nakabulan pong yan. galit po? Angry. Sino pong galit? Parang yan. Ay, nag-orange. oh? Oo, ayun. Ah, Tingnan. Oh. Yes, makikita niyo. ayan ah. Guys, kanina ko pa nakita. Nagtatlong blink na siya. Dito ngayon may kumakanta. Diyan. Ibig sabihin, may malapit na sa akin dito. Na kumakanta yan siguro sa lapad. Pare. Ayun. May tumatakbo. Dito mo gawin. Nag-SLS ka matapos. Dali lang. Si Sir Diwata nag-SLS. Kaya labit mo, Ben. Layo sa'yo. Higit mo pa konti. Yung hinawakan mo lang ako. Yung nila? Sige pa. May kasama pa kami rito. Wala na. Diyan sa pool. Yan. Maganda spot yan sa pool. Wala. Nahiya. Ito din natin. Saan ba banda? Masyado maliwanag, sir. Masyado ako. Oo. Ito lang, ganyan lang. Oh, yan, ganyan lang. Pwede yan, ganyan. Boss. Uy, nakikita kami. Saan, men? Ay, si daw. Ang kinakamahan. Bigat talaga. Joke lang. Ano yun? Parang, kasi nung, pare, nung hugas na punta mo dito, yun ko. Ata na hulo. Parang kalmado ka. Dikit mo naman dito konti. Oh, mahulog. Yan. May kasama pa kami rito. Pahilaw nga, ganito lang. Pare, para makita ko yung swimming pool. Ganyan o. Yung tanaw lang na konti, pare. Simanag lang. Siwanag lang, tama. Yan, ganyan lang. Good. Lightman. Siguro yung ano natin. To. Kaya swabe doon ko siya nakita eh. Sama mo ako. Uy, madamo, ingat lang ah. Madamo ah. I-adjust ka lang konti. Meron yung pangalan mo? Adjust ka lang konti. Pailaw ako konti. Sige. Sige, susundan kita. Pailaw kami na konti. Sige, ito. Yung Boss Manila Horror, malakas ang ilaw niyan. Sige. Wala na tayo na ilaw. Napaka-beautiful ng ano rito. Kape. Ha? Ano yung ilaw na yun doon? Bahay na nga tayo. Tapos
Tapos yung investigator na nakakulot to. Bakit? Hindi ko pala kulot to. Akala ko kanina. Hira ka. Lumipat eh. Dito ka kanilo. Sama sa camera. Hoy, ingat lang ah. Baka may ahas ah. Di sa kanila, dyan. Ingat kayo, ingat. Baka may ahas. Hindi ba nakita? Parang ako yung ginigilabutan dito. Magkagano ka kadikit sa akin. Minsan kasi may nakikita talaga ako. Pag hindi sinasadya, Nawawala ako pagkano. pag hindi sinasadya dumidikit, minsan may nakikita. Madalas ako ganun eh. May naaninag ako. Sobrang detailed nila pag may nagpaparamdam. Tapos may nakikita sila. Sobrang detailed. Asa yung isang flashlight? Par. Asa na? Lupa na tayo. Yan, pwede bang pailawin mo yung ano, yung nilagay naming ilaw doon sa dulo? Pwede bang papaluin mo siya ng pinakadulo? Boss, pero na ako. Flashlight. Oo, pangina lang. Dito lang to, ano? Dyan lang, Dre. Ayan lang. Ginawa niyan. Pwede mo ba pailawin? Naglalakad doon. May nakatayo na sa atin dito isa. Lalaki. Yan ata yung nakuha na ko kanina eh. May nakatayo na. Lumabas Nakuha dito. na natin. Nandyan oh. Ano ba, entity o multo lang? Multo. Multo. May nakatayo dyan isa. Nakatagilid. Medyo dula siya. Nakikita mo rin? Nakatagilid kanina yung pinukuha na ko ron. Palapit yun siya bata. Nakita mo yung parating? Yung bata. Nakita mo rin? Oo, yun na. Ano? Alis na tayo? Hindi. Hindi. Ayos lang. Paggalawin mo nga. Ikaw yung nakikita ko kanina pa eh, na puti. Galing, putek, patis ka nakikita. Pakigalaw mo nga, pakigalaw mo. Sama tayo sa kanila. Oo. Hindi ko lang alam ba't pinasiwas niya yung kamay niya kanina eh. Parang hindi na yun. Pwede mo ba kaming kausapin? Kailangan ba namin patay lahat ng ilaw? Nasisilaw ka ba sa ilaw? Okay. Patay mo lahat ng ilaw. Para ilang titignan natin. Manifest. Minipas. Anong manifest? Anong minamanifest mo? Manifest mo yung ano namin. Mga equipment namin. Gusto mo na bang makatawid? Sino kakalabit ba? Gusto mo na bang umalis dito? Kung gusto mo umalis, pakita mo sa amin na pailawin mo yung ano. Pailawin mo nga yung ilaw. Yung ilaw na kulay green na yan, pailawin mo nga. Pailawin mo yung kulay green. Ayan. Ikaw ba'y sumusunod sa amin mula kanina? Museum. Ano yung museum? Saan banda? Museum. Asa yung museum? Ito siguro itong tapat natin ito. Baka yung hindi kaya yung ano? Yung malaki na yun. Ano ba yung malaki na yun? Ito? Wala yan. Yan. Wala yan. Kanina may nakita ko dyan eh. Ay sa may gilid na ito. Guys, Hindi ka mo. Sakit ka mo ng binti ko. Huwag ka sasanay bisa sa amin ha. Maraming nagpaparamdam. Huwag mo kami sasaniban ha. Round. Ano round? Diikot pa kami ulit? Bilog. Uy, round. Yun o, round 2 eh. Putang ina yun, isa. Hayop. May dungo dito sa may puno. Nakita mo rin? Nakita mo? Oo. May dungo dyan sa puno. Nagulat nga ako eh. Oo. Hey, flashlight. ito na sa akin. Ako pare. Full press. Jay, Ilan kayo nandito? Ilan? ito ba? Yung nasa puno na ito. Eh, dito banda rito, may sumilip dito. Ilan kayo nandito? Jay, habang nakausap mo siya, ilang kapatid sa dito.
Hmm? Talikod natin. May kumakanta, may kumakanta. Oo, bakit? Ilang kayo nandito? Pwede mo kami kausapin. Sa tingin ko hindi ka bata eh. Bata ka ba o maliit ka lang? May silaw. Bata ka ba o maliit ka lang? Sir. Gusto niyo magano tayo overnight dito? Para sulit sa... Demon. Demon na naman. Demon ka. Demon daw. Nagaan yung bata ka lang ba? May ano ka ba? May bala ka ba saktan kami o titignan mo lang kami? We command it. We command it. Ano, sino? Kinukumand mo lang? Sino ang kinukumand mo? Yung lahat na nandito? Ikaw ba ang pinaka-leader nila? Okay lang ba na nandito kami? Okay lang ba na nandito kami? Huwag kang sasanib ba? Tulig na naman ako. Boss, yun sa may tagiliran. Hindi yung bata. Ay, galawin yung EMF, no? Oo, parang hindi niya kaya itong Hindi ano. natatanong ko na yung sumisip. Siguro kung mga siguro hindi siya ano yung pinipindot. Oo. Usually yung bell nga. Siya na yun. Bell. Oo. Tamad siya magsumagot dito. Kaya no. Halos tayo sumagot. Ayun. Ayun. Oo. Yan, yung mismo pinagtayuan ko na yan. Ah, andyan siya. Oo. Pero kanina nung pabalik siya, dito lang siya sa may tapat na ito. Bago sumapit yun, doon siya galing. Pero kanina nung nakita ko siya, yan mismo. O diyan ko siya mismo nakita. Dito may sumilip. Oo. Tsaka doon. Ito dito. Parang sa pader galing eh. Tapos dito may nakatayo rito. Dito may nakatayo. She's hiding. Bakit ka nagtatago? Ba't siya nagtatago? Si hiding daw. Tago. Yun yung nakita ko siguro. Ba't ka nagtatago? Bakit isa lang ah. Palipat-lipat lang ah. Kaya nga. Yun pare, yung tama pala yung sinabi ko kay investigador. Sabi ko, minatanaw ka ako. Gusto mo ba saniban si Kuya si Canilo? Ay, ko. Ano tama? Ay, salamat. Napalitan. Oh, si Kuya Suabe. Same lang daw yung nakikita nilang dito masweet. Paikot-ikot, lalaki. Pero may iba pa. Yung bata, tapos Bata, may nakita ko kanina na parang yung lagi kong always nakikita na may team na naka dog ano, wala pa naman sa sample. stand up dog. Wala pa sa sample. Sumusunod yung maitim, yung sinasabi kong parang bata, yung lalaki doon, Ayun. Kumakanta, hindi pa na. Ayun. yung kumakanta, hindi ba? Yung mga pito na. Boss. May isa pa ako nakita dyan. Meron dyan, sa may gilid na yan. Yan, meron dyan. Oo, ayun. Ano banda? Ayun, sa may siding na yun. Sakit ng binti ko, grabe. Sa may dulo, pre. Kasi ganyan ang imbestiga eh. Kailangan mo maghintay. Hindi naman usually pag ginusto natin is makikita na natin. Magpaparamdam na sila. Boss Jay, no, overpower mo. Kumbaga, ano daw? Businessman. Ano? Hindi makapagsalita kasi napapalibutan doon. Oo. Ano pa naman siya? Pag mga ganyan, nagpapanik siya. Oo. So ngayon pa, hindi naman kasi marami-rami naman tayo. So sa Saniba naman, wala pa naman. Walking. Saan ka na? Ano daw? I'm walking. Saan ka naglalakad? Saan ka naglalakad? Ako, umaambun pa. Kasarapan yan. Tumalakad ka ba sa ibabaw ng ng pool? Mas malakas ba sila pag umulan? Ambon. Ambon na ganito. Hambon-hambon. Makita mo sila eh. Mas lalo makikita yun. Kasi tinatamaan sila ng tubig. Ano yan? Papasuwit? Kanina pagbabakos talagang sakit ang ulo ko eh. Saan ba dito? Pagbaba natin na ito. So ano naman sila? Maano naman sila ang tawag dito? Hindi aggressive. Hindi sila aggressive, mailap. Mailap lang. Mailap sila, mailap. Pero feeling ko kasi may mga pumapasok dito kasi ng umaga. So feeling ko sanay na rin sila. Oo, Yung siguro. mga tao dito. Ayun, meron ulit doon ulo. Yun. Dito.
Ito. Ito. Pumapas. Dito. Ay, sa poste na yan. Ito. Yung bukas na pinto na ito. Ayos. Meron dyan. Saglit-saglit. Chong, andito pa rin kami hanggang sa swimming pool. Oh. Ba't tayo mo magpakita sa amin? Bukas na pinto. Ba't tayo mo magpakita sa amin? Doon wala na ron. Parang yung kasama yun eh. Oh. Yung malaking building na yun. Hey, dito kayo kumain nun. Dito kayo nagluto, diba? Oo. Dapat pala dito tayo nag-set up kanino. Oh. Para nasa pool, no? Hindi. Mamaya, dito tayo mag-usap-usap. Oo, pwede tayo mag-podcast. Oo, Ready na kayo? Oo. Ready na tayo tumakbo? Wag kang tatakbo. Bakit? Jay. Sabi si Jay, pwede doon pala tumakbo sa seryoso. Wag. Keep recording. Oo. Papakita ka na ba habang nag-record kami? Magpapakita ka na ba? Bakit? Sa suko na. Sakit ang binti ko. Putang ina. Hindi na kakayanin. Bakit? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Nasa sila? Buhatag dito. Nauubos na yung ano ko. Power mo? Parang pakaramdam ko. Iba na yung pakaramdam ko. Badis-bad na, nagbabad na ba? Babad na ba? Ay, ito. May pigil pa, nasa binti ko pa lang eh. Papasok sa akin dito. Nakapasok. Kaya niya lang na. Ano? Chill lang. Ano daw? Kaya pa? Kaya pa. Ba? Ano sa tingin mo? Nanginginig na ako. Alalayan Mamanig yung pa mo? Alalayan. Ito. Ay! Alalayan niya. Hindi namamanit yung ulo. Pero guys, Sign daw yan, men. Pag namamanig yung paa mo. Hindi, kaya niya pa yan. Baka sumanid. Kaliwa rin ba? Kung namamanit siya? Pareha sa atin eh. Sa akin kaliwa lang eh. pagpag mo. Siya ka nakahang. Pinikpik ka ba rito? Mamanig na yung paa. Parang, sino ba yung nagsabi? Ay, Sir Christopher, Oo. yung nagsabi. Ito nga, sa akin kaliwa lang namamanid na talaga. Pagka, Nararamdaman pag may mo mga ano naman, kaya nilang kontrolin yan. Tulad namin, kaya namin naman kontrolin yan. Sanod na to. Huwag lang iba. Pag naramdaman nyo na yung kaliwang paa nyo, masakit na talaga. Jay, huwag mo nang tignan. Focus ka lang. Slow. Huwag mo nang tignan. Kevin. Kevin ba ang pangalan mo? Nasaan ka? Kevin. Jay. Ano lang, huwag mo nang iniigot ha. Diyan ka na lang tumingin sa may umubo. Nasaan ka? May umubo rito. Kevin. O, yung kon. Yung Gusto gadget. mo ba magpakita, Kevin? Huwag ako nang bala rito sa palikod. Yan na kaya guys. Hindi na kaya. So magpahinga muna siguro tayo para ma-relax yan. Oh. Po tayo doon. Siyempre, Pahinga natin si investigador. siyempre, ano yun? Medyo hindi maganda yung nararamdaman ng tao. Pero Nilbert. Tignan natin, mamanig na yung dalawang paa niya. Hindi naman din. Pero Nilbert. Yung sabi, Ayun o. malapit ka sa sanib, huwag kang magpapauli. Asan? Wala na. Dito ka. Sige, una ka. Likod mo ako. Pakikuha mo muna yung kusabi. Pakidukot mo muna yan. Pinasanib. Investigador Jay naman, ano niya? Kanina pa siya kainin. Bring it to me. Anong dadaling ko sa'yo? Ang mata niya. Anong dadaling ko sa'yo? May gusto ka bang daling ko sa'yo? Sabi mo, una ka na. Sa'yo na nakasunod eh. Sa akin? Oo. Una ka na. Ito na ako sunod sa kanya. Oo. Anong elemento ba? Lalaki. Yun ang gagaya. Dalawa na siya eh. Aray. Tabi-tabi po. Ito medyo tabi-tabi ka dyan. Yan, tabi-tabi ka dyan. Hindi maalis yung ano na yun. Hindi maalis yung nyango. Ba't ganun? Yung nagagaya. Oo, ginaya na si Kuya Suabe. Pagtapat nila sa salamin, dalawa si Kuya Suabe, dalawa na yung nakasul eh. Saan na tayo? Para kung sakaling madali kasi tumakbo pa ganun. Ayun, sumisilip. Be careful. Opo, dadaan-daan lang po kami. Yan, magpapaalam na po kami dito sa Cristo del Mar. Ayan, sa mga naabala po namin.
pasensya na po. At sa mga nagambala po namin, pasensya na po. At sana po ay susunod ay maging Tell welcome. the truth. Apo, sinasabi lang po namin na totoo. Meron po rito, pero kalmado lang. Ayan. Marami po kami nakita rito, naramdaman. Yan. Kaya mga chong, dayuhin niyo po to at napakaganda po ng lugar. Yan, medyo madamo lang. Yan. Medyo madamo lang. Yan. Pero nakakatakot po talaga. Siguro magdaan-daan lang din po kayo sa mga paglakad. Kasi siyempre may mga inilalang tayo na hindi nakikita na pwedeng maapakan o mabangga. Yan, mag-ingat lang po tayo. Kaya yun, maraming salamat po. At sa susunod po na explore. Yun, paalam po mga chong. Paalam! Insta Del Mar, kwento hindi malilimas. Dagat ang saksi sa lihim ng gabi. Mga kwentong binulong, di kayang itanggi. Dilim ang kumot, ang hangin ng testigo. Sa bawat sulok, may gumagapang na peligro. Si Christopher at Carding pandinigan sandata. Saka si Mr. Suave, lakas loob na bihasa. Mga anino sa dingding sumisilip, mga boses sa hangin parang naninilip. Mga yapak sa sahig, sinong dumaan? Tila may kwento na nais ipaglaban. Insta Del Mar, tahimik pero sigaw. Sekreto ng dagat, di mabubura ng alon. Insta Del Mar, sa dilim mo maawit. Kwento ng nakaraan, hanggang ngayon umiigit. Tumawid ng dagat, dalay tapang at tanong. Sa pader ng resort may nakaukit na alingawungaw. Sinong nagbantay sa gabi ng pagkawala? Mga lihim na tinakpan ng buhangin at baha. Mga diwata ba o taong di makita? Mga mata sa dilim, tahimik na tumitigil. Hininga ng hangin, malamig na balita. Paano kaya natapos ang kanilang mga sigil? Insta Del Mar, tahimik pero sigaw.